Ayan. Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All there's left to do is run. You'll be the prince and I'll be... What's up mga kapokol? Andito tayo ngayon sa Somo sa Bacoor, Cavite. Siyempre kasama natin ang Macaw Flyers PH, ang Upland Cavite Freeflight, and siyempre ang Unified Flyers PH Das Marinas. And yan. Isang piraso lang. Ayan, so gusto ko nga palang i-shoutout itong mga to. Ayan, shoutout sa inyo guys. At shoutout din, no? Sa mga to. Ayan, shoutout sa inyo guys. And shoutout din sa mga to. Ayan. Ayan, shoutout sa inyo guys. And syempre, no, shoutout din natin itong mga to naman nagko-comment sa ating vlog. Ayan. Ayan, so kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe to my YouTube channel at abangan nyo ang ating pa 1K followers, pa 1K subscribers sa ating YouTube channel. Ayan. So okay, ano tayo, magpapalipad muna tayo kasama ang iba't ibang grupo. Ayan. 2, 1. Hi. Crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly. Pasang Conure yung lipad eh, no? Medyo maitim to kasi tumaas, lagi puti eh. Oo nga. Makari nakatayo ron eh. Nametla. Antas eh. Kinulong na.
Gusto mo akong pinampaka ba? Oo. Ang taas eh. Kasi iba nakikita ko, medyo mababa, yung kanya-kanyang taas na. Hindi ko alam na Macaw na yun eh. Kala ko ibang ibon eh. Kulong na ako eh. Bartolina na. Tumaas ba, BP? Hindi naman na bayad, dapat Ano yan? Sentimental value? Ano yan ko yan? Sentimental value? Di na uso? Ito yung mga solsolero. Ito yung sinusolsol. Wala yung sumabay, no? Searching for higher ground. Can't see in front of me. My enemies have tried every Mr. Freya. Cam? Block nga, GCC kasi. Nag-block talaga sila. Oh, mais. Uy. pagod na nga. Game. Crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility. Ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly. Drop off point. Akin, sir. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility. Ability to know if I can bleed.
Parang, ano naman eh. Ay, sorry. May nagbilang eh. Ano ba naman to mga to? Oh, 1, 2, 3, fly, wala pa. Freya pala to. Okay. Oh, hindi ako dito ah. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Nangyari? Nangyari? Nag-play ba? Ah. Sino ba yung si Kuka? Ay, hindi. Ito yung babae ni ano. Ah, doon ka kasama mo. Ay! Bokulong to. Hindi ka rito. Nakita na naman ng... May dahilan eh. Wag! Pag hindi sana yung ibon pa sa ganon. Ako may hangover ako kahit walang GPS eh. Yung ginawa nila sa sasakyan, Pala to, pinaiinom muna eh, no? yung sa sasakyan ni Sir Dave, mahirap yun. Pinapasok nila. Okay. Nasa area kayo? Sa Tansa. Yun, hindi kita. Hindi pa nga nakuha yun sa Star X, pre. Bulungan. Pinatagos yun sa Star X. Mahal yun. Ruby yun sir no? Nga naisip na naman ni Papi Maker. 1, 3, 2, 1. Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night. Solo. Race all of these broken Ang unang pagpupuno, charing. And we'll fly. Big tour kuya. Hindi, tama naman kung ang tayo, no? Dahil sa ginawa mo, sir. Ah. Ano na? Convince na. Wala na daw. Pula na. Red horse na. Pula na. So, ha? Kulang sa part. Pre, kaya ayaw lumipad ng ibon mo, kulang sa part. Ayan na. Business na
Ayos. Success. Success. Ang hirap kaya lagi nagtatrabaho araw-araw. Pula na, pula. Milo! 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 Ikot yan. Ikot yan. Yon. Send ko na lang. 3, 2, 1, fly! Mautak yung kay Remo. Pag hindi niya kaya, ayaw. Ayan na. Bambo! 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 Wala kang pera. Yun! Oh! Nice. Papi Raymond, isa pa yan. Para hindi na siya pumreno kasi yung buntot eh. Kukorek natin yan, Papi Raymond, para Bata mo. Ganda. Galing. Galing mo na. Hey! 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 Hindi yan makakatapo. Hey! Oh! Oh! Pagod. Ay, pagod ka to. Saka lang ha. Puro. Okay, dapat pala binidyo ko yun, yung pagkakasabi mong yun. Palpak talaga pag may video. Walang yan. Saka lang. Ayun na. Sana yan. Fly! Sana yan. 3, 2, 1, fly! Yun. Hey! Yun. Tawag! Bambo! Hey! Bambo! Hey! Bambo! Ano ba? Hey! Bambo! Bambo! Come! Good work! Good bird. Ito ang hinihintay ko eh. Ito ang hinihintay ko. Ayun, Dapat yung mindset, no? Matuto siya maghanap, no? Blind recall. Answer! Ano nga, para at least kahit nag-aanap ka, hindi niya isipan dumako kasi pagod na. Uy! Ito yung hinihintay ko eh. Ayan, ano. Abangan, susunod. Nakabanata. MC! MC! Ha? Hindi si Raymond. MC! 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 Sa akin. Pagod daw. So ayan guys, tapos na kaming kumain. Tapos na kami Freeflight at tapos na rin kami kumain dito sa Jay's Ihaw, dito sa Paliparan, no? Paliparan 3. Paliparan 3, Dasmariñas, Cavite. Ayan, shoutout po sa lahat ng staff ng Jay's Ihaw. Ayan sila guys. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan. Masarap yung pagkain nila, masarap yung top. Masarap yung top silog nila. Meron kayong dalawang variant ng top silog. Merong beef, merong kabayo. Gusto mo yun? Kabayo. Ayan. So, kung bago ka na sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Abangan nyo ang susunod natin Freeflight vlog. Ayan, syempre kasama pa rin ang Upland Cavite Freeflight. See you next time. Bye!